Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mga kapatid sa Islam, bakit nag-aayuno ang mga Muslim? Sa mga kababayan nating hindi Muslim, ang pagkakaunawa ng iba, ang pag-aayuno ng mga Muslim o yung pagka-fasting nila kada taon sa ika-syam na buwan ng Hijri Calendar na kung tawagin ay Ramadhan ang pagkakaunawa po ng iba ito ay tradisyon o nakagisnan ng mga Muslim sa kanilang mga ninuno noong araw ito po ay maling pagkakaunawa mga kapatid at ang pagkakaunawa din ng iba ang pagkakaintindi rin ng iba kaya nag-aayuno ang ibang mga Muslim sapagkat sila ay sumusunod ano po, sumusunod sa yapak o bilang pagsamba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito ay mali rin, mga kapatid. Sapagkat ang mga Muslim hindi po sinasamba si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga Muslim naniniwala sila na si Muhammad sumakanya ang kapayapaan at pagkapala ni Allah ang huling sugo at mensahero ni Allah. Si Propeta Muhammad siya ay ipinadala dito sa mundo bilang isang magandang huwaran at bilang isang mag mabuting halimbawa sa mga tao, sa mga muslim, sa mga tao at mga engkanto. Tayib. Ngayon mga kapatid, ano ba ang pag-aayuno? Bakit nag ang mga muslim? Una sa lahat, tanggalin natin dito yung kataga na tradisyon. Ang tradisyon o nakagisnan kada taon. Hindi po ang pag-aayuno, <coughs> ito ay sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, ang wisdom, ang layunin kung bakit nag-aayuno ang mga Muslim, kanyang sinabi sa banal na Quran, ya ayuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. O mga sumasampalataya, ang ka kausap ni Allah ang mga naniniwala sa kanya sapagkat binanggit niya yung kataga na amanu. Ibig sabihin naniwala kay Allah, naniwala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amano, kausap niya. O kayong mga sumasampalataya, inobliga sa inyo ang pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay inobliga para sa atin. Kutiba bima'na furida. Inobliga sa inyo ang pag-aayuno katulad ng pag-obliga sa mga taong nauna sa inyo. Ipinag-utos sa atin yung pag-aayuno katulad ng mga tao na napag-utusan din sila noong araw. Ano yung dahilan o ano yung gaya? ano po ano yung wisdom kung bakit ay nagaayuno ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kasunod ng aya la'allakum tattaqun upang sa ganoon kayo ay maging matatakutin sa inyong Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya mga kababayan sa mga hindi po muslim tatandaan natin ang pag-aayuno ng mga muslim kung may kakilala kang muslim kaibigan o may mga kamag-anak ka na muslim na, nag na yumakap sa Islam ang dahilan kung bakit po kami ay nag-aayuno sapagkat ito ay pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ito ay obligasyon ng isang Muslim. Sinabi rin sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khams." Itinayo niya ang ang Islam sa lima. Ibig sabihin ang Islam ay mayroon limang haligi. Una rito, ang Shahada. Kung gusto mong mag-Muslim, kung gusto mong yakapin ng Islam napakadali lamang. Maniwala ka lamang ang nag-iisang Diyos ay si Allah ang Allah, ang word na Allah, ito ay pangalang pantangi, pangalang persona ng Diyos. Paniniwalaan mo na siya ang Diyos na nag-iisa, hindi ng anak, ni hindi ipinanganak. La, walam yakulaw kufan ahad at si Allah ay walang kahalintulad. Maniniwala ka na si Allah ang Diyos at ang huling sugo ay si Propeta Muhammad SAW at maniniwala ka na si Jesus. Opo, ang paniniwala kay Jesus ay hindi nawawala. Paniniwalaan mo si Jesus bilang isang sugo ni Allah. Dakilang propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pagkalikla, ang pagkalikha o yung paglalang kay Jesus, ito rin ay katulad ng pagkalikha ni katulad ng pagkalikha ni Allah kay propeta Adam. Nilikha ni Allah si Adam na walang ama at walang ina. At sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangyari at mangyayari. Ito pong unang haligi, ang tinatawag na shahada. Pangalawa, na kung saan itong susi ng pagiging isang Muslim. Pangalawa, ang pagtatayo ng pagdarasal ng limang beses sa isang araw. Kaya ang mga Muslim, ay e, pinag-utusan po ang lahat ng muslim sa buong mundo na magdasal ng limang beses sa isang araw. Lalaki man o babae na nasa wastong gulang at sa mga lalaki, wajib sa kanilang pumunta o obligado sa kanilang magtungo ng masjid kapag sila ay may kakayanan. Ano po? At ang babae naman, sa bahay lamang sila magdarasal ng limang beses sa isang ng pagdarasal ng limang beses sa isang araw. At ang pangatlong haligi ng Islam ay ang zakah. Ano po yung zakah? Ito yung taunang kawang gawa na isinasagawan ng mga muslim. Kumukuha sila ng 2.5 mula sa kanilang kayamanan na naipon. Siyempre po, naipon po ang kayamanan. Nakatago. Halimbawa, meron kang na naipon na kayamanan sa bangko at hindi, gumag, hindi nagagastos, nandyan lamang sa bangko, kukuha ka dyan ng kayamanan 2.5 at ibibigay mo saan? Sa mga may hirap. Yan ay wajib sa lahat ng muslim na may kakayanan. Ano po, kaya sa mga negosyante, sa mga nagkatrabaho, kung kay kayo nakatabing kayamanan, wajib po sa inyo ang magbigay ng zakah ano po, at ibibigay nyo sa mga may hirap. At ang pang-apat na haligi ng Islam, ito na yung pag-aayuno sa umu Ramadan. Yung pag-aayuno sa buwan ng Ramadan sa sino mang may kakayanan. Opo, sinabi pa, sinabi pa rin sa sino mang may kakayanan. Sapagkat may mga tao na may sakit, may mga tao na may hina, may mga tao naman lalakbay, na kung saan hindi sa kanila inubliga ang pag-aayuno. At ang babae naman, kapag may dalaw po siya, o yung babaeng nagli-labor, o di kaya nagpapadede, ang babaeng may dalaw, hindi po sa kanya wajib ang mag-ayuno. Hindi siya pwede mag-fasting, haram sa kanya mag-ayuno. At yung nagpapadede naman, na walang dalaw, maaari siyang hindi mag-ayuno kung, nakakapins, kung hindi niya kaya o nangihina siya kapag siya ay mag-ayuno. Pero yung origin, dapat siyang mag-ayuno. At ang panglimang haligi ng Islam ay ang Hajj. Ito ay taunang ginagawa ng mga Muslim, obligado sa sino mga may kakayanan pumunta sa Makkah o at isasagawa rin yung mga ritual na pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga para po sa lahat mga kababayan, ang lahat ng Muslim po sa buong mundo, hindi lamang sa Saudi Arabia, sa buong mundo. Kapag dumarating ang buwan ng Ramadan, sila po ay nag-aayuno. Wajib po 'yan. At kung merong kakilalang muslim na hindi nag-aayuno, kung merong kang kaki-kaibigan muslim na hindi nag hindi yung malatawag na muslim. Ano po? Kapag wala siyang dahilan kung bakit hindi siya nag-aayuno. Gayon din yung sala. Gayon din yung zakah. Sapagkat ang mga obligasyon, pag sinabing muslim, babalikan natin, kasi may mga kababayan po tayo na nanonood na hindi mga muslim, ang ibig sabihin ng muslim, ito yung, uh, ang ibig sabihin ng muslim, al-mustaslim lillah siya na sumusuko kay Allah, nagpapasakop sa kalooban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya mga kaibigan, mga kababayan, ang mga Muslim po sa buong mundo nagkakaisa sila ng pag ng paraan ng pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halimbawa nito, papaano sila nag-aayuno? Ang pag-aayuno po sa Muslim ay taliwas sa pag-aayuno ng mga Kristiyano. Sapagkat ako ay eh, dating Kristiyano, naalala ko uh, kapag <clears throat> fasting ng mga Kristiyano is bawal lamang kumain ng karne. Ayan, bawal kumain ng mga karne. Ang tanong, eh hindi naman kayo mayaman. Kung baga, sa araw na yun, minsan, o minsan sa isang linggo, sa isang buwan, minsan lang kayo makakain ng karne. Ibig sabihin yung mga may hirap, araw-araw sila nagka-fasting o palagi sila nagka-fasting sapagkat hindi sila nakakain ng karne. Hindi po. Ang pag-aayuno ng isang Muslim, ang pag-iwas, ang pagpigil sa pagkain at pag-inom, at lahat ng nakakasira sa pag-aayuno. Opo, hindi lamang pagkain at pag-inom ang nakakasira sa pag-aayuno. Ang paglabas ng similya ng lalaki at, at babae, ng sinasadya, Opo, sinasadya ay nakakasira ng pag-aayuno. Yung sinasadya, pero kapag may tao na tulog siya ng tanghali, halimbawa, tapos nag-wet dream siya, ang pag-aayuno niya po ay ang ay kumbaga ang pag-aayuno niya ay tama at hindi pa ito nasisira. Ngunit ang tao na sinadya niyang palabasin ang kanyang similya, ito po ay nakakasira ng pag-aayuno. At yung pakipagsiping sa asawa naman, ano po, yung sa asawa, yan din ay nakakasira ng pag-aayuno. Yung pagkuha ng maraming dugo sa katawan ng tao, yan din ay nakakasira sira ng pag-aayuno. Ngayon mga kapatid at mga kababayan, sinabi natin ang pag-aayuno, ito ay pagpigil sa pagkain at pag-inom at sa lahat ng nakakasira ng pag-aayuno bago sumikat ang araw, bago sumikat ang araw hanggang paglubog. Ibig sabihin, maghapon sa maghapon, hindi kumakain ng isang Muslim ni hindi umiinom, ni hindi niya nilalapitan ang mga nakakasira ng sa pag-aayuno. O, sa gabi naman, kapag lumubog na yung araw, maaari nang kumain, maaari nang uminom, maaari nang lumapit si lalaki sa kanyang asawa sapagkat tulutan, may pinapaintulutan na sa kanya yung mga bagay na ipinagbawal sa kanya sa loob ng araw. So dito pa lamang mga kapatid, nalaman natin na magkaibang magkaiba ang pag-aayuno ng mga Muslim at hindi mga Muslim, yung katulad ng paniniwala ng mga Kristiyano. At gayon din mga kapatid, tatalakayin natin yung sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, sa yung talata, yung kita tinatawag na ayat siyam, yung kama kutiba ala ladina min Ang pag-aayuno, ito ay naobliga rin sa mga taong nauna sa atin. Bago lumabas, bago ihirang na propeta si Muhammad sumakanya ang kapayapaan, sallallahu alayhi wa sallam, bago siyang ihirang bilang isang propeta, bago siya mapag-utusan ni Allah. Ano po? Yung mga nauna sa atin, ang mga naunang nasyon sa atin, ang mga Hudyo at Kristiyano, sila ay napag-utusan din ni Allah na mag-ayuno. Opo, sa Biblia, sa, sa tinatawag nilang Alkitab Al-Muqaddas, sa banal na kasulatan ng mga Kristiyano, nakasaad po roon na si Jesus ay nag-ayuno ng apat na pong araw. Apat na pong araw siya nag-ayuno. At ang mga Hudyo, nag rin sila. So yung pag-aayuno sa mga walang kaalaman po sa relihiyon ito po ay uri ng pagsamba. Ito ay uri ng pagsunod sa lumikha sa atin. Siya si Allah. Ang tanong rito, papaano mo siya sasambahin? Kung gusto mo mag-fasting o gusto mo mag-ayuno, sa anong paraan? Hindi mo, siya, hindi mo maaaring sambahin, hindi ka maaaring gumawa o mag-alay ng pagsamba na naayon sa iyong kagustuhan. Malinaw na sinasabi sa ng Quran, ipinag-utusan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala si propeta Muhammad sumakanyang kapayapaan na sambahin siya na sa kagustuhan ni Allah. Katulad ng kanyang sinabi sa Banal na Quran, maliwanag ito, fastaqim kama umirt. Maging matuwid ka katulad kung papaano ka ipinag-utusan. Maging matuwid ka kung papaano ka inutusan ni Allah subhanahu wa ta'ala. So tayo mga kapatid, hindi tayo nagdarasal na naaayon sa ating kagustuhan. Sumusunod tayo sa Diyos. Sumusunod tayo sa lamika sa atin ayon sa kanyang kagustuhan. At masasamba natin si Allah ng tama. Masasamba natin siya ng tama kapag sinusunod natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wa Ang sabi ni Allah sa bina Quran, لَقَدَ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ katotohanan, sabi niya, mayroon sa inyong isang mabuting sugo na, mag, na magandang halimbawa. Sino ito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya pong isang Muslim hindi natatanggap ang isang pagsamba, hindi natatanggap ang isang ibada maliban na lamang sa dalawang kondisyon. Kung gusto mong matanggap ang iyong pagsamba o yung mga ginagawa mong kabutihan para madali maunawaan. Kung gusto mong matanggap ang lahat ng obligasyon na iyong ginagawa, marapat na ayunan ang dalawang kondisyon na ito. Ano ang kondisyon na ito? Una, ay ang ikhlas. Yung malinis na layunin, hangarin, na ang, na ang, pagsamba na iyong ginagawa ay tanging kay Allah lamang. Pangalawang kondisyon, ang mutabaan na tinatawag. Ano yung mutaba'a? Ito yung pagsunod kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaya mga kababayan naunawaan po natin ang diwa ng pag-aayuno ang layunin ng pag-aayuno upang maging matatakutin kay Allah subhanahu wa taala at gayon din mga kapatid mga kaibigan ang pag-aayuno nalaman natin na hindi ito tradisyon o hindi ito nakagisnan o nakagawian ng mga muslim bagos ito ay uri ng pagsamba sapagkat ang pag-aayuno ay kabilang sa haligi ng Islam ito ang ikaapat na haligi ng Islam. At gayon din mga kapatid, sa pag-aayuno, marami tayong benepisyo na makukuha rito. Unang-una sa ating katawan, kapag ang isang tao, ang bituka, ang bituka ng tao, para yan ihalimbawa natin sa makina ng sasakyan. Kung yung sasakyan mo, araw-araw pinapaandar, walang pahinga, ano yung mangyayari? Maaring sumabog yan o masira. Ganyan din sa katawan ng tao. Ang isa sa mga benepisyo ng pag-aayuno ang uh, maging bakante ang ating sikmura sa mga pagkain. Ano po? Sapagkat ang pagkain, alam natin, maraming sakit na nakukuha. Iba't ibang uri sa iba't ibang uri ng pagkain. Kaya kailangan yung kinakain natin is uh yung ito ay pantay. Hinahati natin, may matamis, may maalat, may ganito, ganyan, may prutas, may kulay, may karne. Hinahati natin. Ngayon, ang pag-aayuno, isa sa mga dahilan upang maging maganda ang ating kalusugan, tinutulungan niya tayo, na ang pag-aayuno, tinutulungan niya tayo na maging maganda rin ang ating kalusugan. Ganyan din, mga kapatid, isa sa mga dahilan uh, na, o kabutihan na makukuha ng isang taong nag-aayuno, yung sanayin niya ang kanyang sarili sa pagsamba kay Allah ta'ala. Mula sa iba't ibang uri ng pagsamba, sa pagbabasa ng Quran, ngayong buwan ng Ramadan, pagtatahajud, pagkasalan ng tarawih, Pagbibigyan ng zakah, kawang gawa o mga handog sa mga kababayan natin. At ganyan din, pagsasanay sa sarili mula sa mga haram o pag-iwas sa mga haram. Sanayin natin ating sarili, na, sinasanayin natin ating mga sarili na makaiwas sa mga ipinagbabawal. Halimbawa, yung tao nagsisigarilyo, kapag siya ay nag-aayunan, hindi siya nagsisigarilyo. Hindi po ba? So sinasanay, 30 days nga itong ginagawa. Nasasanay ang kanyang sarili na hindi makagawa ng haram. At insya Allah, dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na maabutan po natin ang buwan ng Ramadan. Ihiling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala na, tulung, na, na bigyan niya tayo ng lakas upang masamba natin siya ng ganap na ayon sa kanyang kagustuhan ngayong buwan ng Ramadan. Tayo mga kapatid, insya Allah subhanahu wa ta'ala, habang may oras pa tayo, ah... Uh, ano po tayo? Kung may mga katanungan sa mga sa mga nanonood, inshaAllah sasagutin po natin 'yan sa abot ng ating makakaya sa pamagitan ng tulong ni Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa alaykum salam sa mga bumati sa atin. Uh, InshaAllah po sa Friday para sa kaalaman ng lahat yung moon sighting araw ng Jumu'ah ang moonsighting, ang pinagpalang araw. Ihiling natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na maabutan natin ang buwan ng Ramadan. Mga kapatid, o oh, may nagtanong si Maricel, Rika, ah, Rika Herta, may nagtatanong kung kanino raw dapat ibigay yung zakah. Okay, masha Allah, magandang katanungan ang zakah ibinibigay ito sa mga may hirap sa mga may hirap dapat ba tayong magbigay ng zakah sa ating nanay sa ating uh, asawa sa ating mga anak hindi po sapagkat ang pag-aaruga sa nanay ay ating obligasyon ang pag-aaruga sa ating asawa at mga anak ay ating obligasyon kaya ang pagbibigay ang ang pagbibigyan ng zakah yung mga muslim na may hirap at para sa mga nagtatanong po dyan, yung mga nanonood kung kanino ibibigay ang zaka, may mga kapatid po tayo na maaari nyo po kung gawing daan upang ibigay sa mga may hirap. Ano po? Ibigay sa may hirap ang, ang zaka, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Maaari po natin gawin yun. Maaari po tayo magbigay ng zaka at Kung yung mga nagtatanong kung kanina may mga kilala akong muslim na nangangailangan po ng zakah, insya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa salam kay Sis Jamila Kumadog na nanonood sa Quezon City. Masya Ang, ang oras ng tarawe, after, after ng Salatul Isha. Ano po? After ng Salatul Isha, idinadaos ang Salatul Tarawe. Taib, tanong ni Nuraya Tanday, paano po if maliit lang po ang kukunin iyo na dugo? Yung maliit lang po na lalagyan nakakasira ba yun ng pag-aayuno ustad mashallah maliit ang tamang word ay konti ayan ah, para sa kapatid natin nagtanong papaano kung kokon- kung konti lamang ang kukunin dugo sa atin kapag konti lang ang kukunin dugo sa atin wala pong problema hindi po ito nakakasira ng pag-aayuno halimbawa kung tayo ay bubunutan ng ngipin ngayong sa araw ng Ramadan hindi po ito nakakasira ng pag-aayuno ang sabi ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-hajim mahjum yung taong kumukuha ng hijama at nagpapahijama. Okay? Sabi sa hadith, sila ay uh, magiiftar mag-iiftar, kumbaga sira, batal ang, kan batal ang kanilang pag-aayuno, kumbaga sira ang kanilang pag-aayuno. Pag Wallah alam. Wa alaykum salam wa rahmatullah kay Abu Hashim. Masha'Allah. Wa alaykum salam sa mga kapatira natin. Nginbatan din ka. Uh, kum salam kay Aljun. Okay, question answer time mga kapatid. Habang nagaantay tayo ng oras ng Adan kay Christi, ah, kay Christine. Kristilin, kompa. Aywa. Na sa Dama, Masya Ito tanong ni Marfa Abdul. Assalamualaikum ya Ustad. May katotohanan po ba na dapat mag-fasting po muna ng dalawang araw before Ramadan, bago dumating ang buwan ng Ramadan, ma uh, ito po, mali. Mali po yan, sister. Hindi po kailangan mag-fasting at mayroon nahi. O pagbabawal si Propeta Muhammad SAW na unahan natin ang buwan ng Ramadan. Yung tinatawag na Yaw Mushak. Hindi mo alam kung pumasok na buwan ng buwan Ramadan o hindi pa pumapasok. Bawal pong mag-ayuno yan. Huwag po kayo maniwala sa mga sabi-sabi na yon. Kay Aisha al kay Kantera, Masya Allah, na nanonood sa, salam, na nanonood sa UAE Abu Dhabi, at si Musa Smith, Masya Allah. warahmatullahi wabarakatuh. salam, wa rahmatullahi, Eto, tanong ni Jamila Kumado. Salam wa Ustad. Tatanong ko po kung pwede bigyan ng zakah yung hindi Muslim. Ang original, ang pagbibigay ng zakah, ito ay sa mga Muslim na may hirap. Okay? Sa mga Muslim na may hirap, ibinibigay ilibib, ang zaka. Tanong ni Manal al qahtani pwede ba bigyan ng an ang anti o tito tita ng isa ka, pwede po. Pwede bigyan kung sila ay may hirap. Fatima. Masya Allah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kay Abu Sa'id. Ayan. Ah, salam kay Abu Sa'id. Masya'Allah. Hafidak Allah. Sheikhana. Uh, tanong ni Allen Dave. Assalamu alaykum wa, wa barakatuh. Ustad. Watching from Davao. Papaano po ang pagkuhan ng zakah sa sahod kung sakto lang din ito sa gastusin o gross income po ba kukunin ang zaka or sa net income ah ang ulitin natin yung zaka mga kapatid kapag ikaw ay may nakatagong kayamanan sa bangko o sa bahay mo mismo sa bangko sa bahay mo mismo may may kayamanan diyan at nakatago halimbawa 1 million meron ka 1 million 500,000 Pesos, kukuha ka dyan ng 2.5 at ibibigay mo saan sa mga may hirap. Yan, pwede mong hati-hatiin yun sa mga may hirap. At tanong ni, wallahu alam, tanong ni Sharif Asnawi. Assalamu alaikum, sheikh. Tanggap po ba ang pag-aayuno ng isang taong hindi nagsasala? Jazakallah khair, jazak. Ang tanong, tanggap ba ang pag-aayuno ng taong hindi nagsasala hindi po tatanggapin ni Allah Subhanahu wa ta'ala ang pag-aayuno ng taong hindi nagsasala sapagkat ang pag-aayuno po ito ay obligasyon uh, na ang sala ang nauna ang sabi sa hadith ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-'ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah faman tarakaha faqad sino man sabi niya ah uh, ang pagitan nating mga sumasampalatay at hindi mga sumasampalatay ay ang sala. Sino man iwan niya ang sala, siya ay nagtakwil ng kanyang pananampalataya. Kaya bago ka maging isang Muslim, una, shahada, pangalawa, sala, pangatlo, yung zaka, pangapat, yung pag-aayuno. Kaya hindi po tanggap ang pag-aayuno ng taong hindi nagsasala. Sapagkat malinaw po yung apat na madhab, ano po, patungkol sa taong hindi nagsasala. Ang hukom sa kanya ay hindi siya Muslim. Ito yung hukom, yung fatwa ng mga kibarul ulama. Wallahu alam. Kaya ang gawin mo, magsala ka, tapos magfasting ka. Wa alaykum salam wa rahmatullahi barakatuh. Na nanonood sa Hong Kong si Ismail Zain. Masya Kay Abdullah Samudio. Wa alaykum salam wa rahmatullahi barakatuh. Ustad, ano po yung sinasabi nila na pegang? Anong pegang? Hindi ko rin alam yung pegang. May mga nakakaalam ba ng pegang? Maaari, maari ba natin i-comment dito kung ano yung ibig sabihin ng pegang? Kasi pati ako, hindi ko alam ang ibig sabihin ng pegang. Tanong ni Mira, Mira Khair, paano po magsala ng tahajud? Ang pagsasala ng tahajud, ang oras niya, ang pinakamainam gawin niyan sa ika, yung 1 a.m. or depends depende sa imam nyo at sunna po na isagawa ito sa masjid sa araw ng Ramadan. Ngunit mas, ma kung ano yung kung may katanungan, ano mas mainam isagawa yung tarawih at tahajud sa bahay ba o sa masjid? Babalik yan sa puso ng isang tao. Kung saan mas panatag siya, kung saan mas nakakaramdam ng takot ang isang tao sa pagsasala ng tarawih at tahajud, magsala siya sa kanyang bahay. So yung pagsasala ng tahajud, mga kapatid, lahat yan ay mula gabi. Kapag naggabi na, matatawag na yan na tahajud yung sala sa gabi. Tinatawag na tahajud o qiyamul layl. Pero yung ibang term, yung ibang mga ulama, sinasabi nila yung tahajud, kapag ikaw ay natulog at nagsisikap ka kasi may may galing yan sa word na jod no nagsisikap ka nag pin, kumbaga pinipilit mong magising sa madaling araw para isagawa ang tahajud yun ang ibang term, termino ng mga ulama patungkol sa word na tahajud Sir Rich Paul Valdez ah uh, sa sabi niya salamat alaykum bro papaano kung may sakit na high blood magka-fasting ba taib kung ang tao raw ay may sakit na high blood magka-fasting daw ba ikonsulta mo yung doktor kung ano yung payo sa ng doktor. Kung ano yung payo Hindi lang high blood sa lahat po ng uri ng sakit, mga kapatid. Kapag ang tao ay may ulcer o may minimentay na gamot, hindi po siya maaaring mag-fasting. Kung ang fasting ay nakakapinsala sa kanya, maaaring ikamatay niya o ikapahamak niya, maaari siyang hindi mag-fasting. Bagkos, ang ibang alama, sinasabi nila, haram sa kanya ang mag-fasting sapagkat inaalagaan ng Islam ang buhay ng isang tao. So yung gagawin ng tao may sakit, yung hindi kaya mag ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa na quran fafidya tun ta'amu miskin. Siya ay magpapakain ng fidya araw-araw. Miskin. So, yun po yung gagawin niya. Ano po? Magpapakain siya ng fidya kada araw miskin. At yung pagkain na kanyang ipapakain, hindi chocolate, hindi candy. Uh, yung pagkain sa isa kanilang lugar, halimbawa manok o kaya baka, yung pagkain, meal, isang meal, sabi natin isang meal, heavy meal, ang ipapakain kada araw sa kada araw. Ano po? Bawat araw na hindi siya nagpa-fasting, kailangan gawin niya yan. Wallahu alam. Wa salam rahmatullah kay Farida. eto uh, ito, Nuraya Tanday. Salamu alaykum rahmatullah. Yung paglunok daw ba ng laway, ano meron dito? Nakakasira ba ito ng fasting? Ang paglunok ng laway, hindi po nakakasira ng pag-aayuno yan. Ako, ako dati nung bata pa ako, subhanallah, nung bagong muslim pa lamang ako, tinuturoan ako na yung may sinasabi sila na yung paglunok daw ng laway is nakakasira ng fasting. So hindi po. Ang paglunok ng laway ay hindi nakakasira ng fasting. Umaabot ba yung laway natin sa ano? Sa chan? Hindi. Hanggang, hanggang liig lamang yun. Kaya hindi po nakakasira ng pag-aayuno ang laway. John ng Republican Stad, tanong ko lang, paano po ba magsagawa ng tahajud ay pwede mag-isa lang dito sa work? Opo, pwede kang magsala ng tahajud kahit ikaw lamang mag-isa. Yung babae, si lalaki sa loob ng bahay o sa labas, maaari po magsala ng tahajud habang nag-isa. Kaya ay Hassan na nanonood sa Kuwait, wa salam, rahmatullahi Ismail, salam wa alaykum ustad, nanonood lagi sa buwang kasibugay, mashallah. Ayman Ismail, barakallahu fiik. Aljon Sampulna, mali pala yung ustad, pero yung amo kong baba ay nag-aayuno siya dalawang araw na. Ah, ah ganito, ang tinutukoy rito na mali para sa kay Aljan no na mali sa pag-aayuno yung pag-aayuno sa Yaw Mushak para malinaw po ano yung Yaw Mushak hindi mo alam pumasok na ba yung Ramadan o hindi pa Wag ka mag-aayuno sapagkat pinagbawalan niya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngunit yung pag-aayunuan mo yung buwan ng Sha'ban tayo kasi ngayon, tayo kasi ngayon mga kababayan mga kapatid ay nasa buwan ng Sha'ban at ang buwan ng Sha'ban, sabi sa hadith, ito ay marfu na naiulat kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay nag-aayuno ng maraming araw pagkatapos ng Ramadan sa buwan ng Sha'ban. Halos pag-ayunuhan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang buwan na ito, yung buwan ng Sha'ban. Ang tinutukoy natin na mali yung itataksis, kung kumbaga special na araw, yung araw na yan bago mag-Ramadan ng dalawang araw, gagawin mong special na araw yan sa pag-aayuno, yan po ay mali. Ngunit kung mag-aayuno ka, yung last, ano, mga three weeks ago, bago yung Ramadan, uh, yung buong, -buong, buong buwan ng siya'ban, pag-ayunuhan mo, wala pong problema roon. Sapagkat may hadith na malinaw si Profeta Muhammad ay nag-aayuno sa buwan ng siya'ban. Tanong ni Abdul Wahid, Ustad, kapag po ba nag-umra, pwede po ba i-stop ang pag-aayuno until matapos ang umra? Opo, kapag ikaw ay nag-aayuno at nagsasagawa ka ng umra, ang tanong, kapag ikaw ay hindi taga Makkah, okay? Kapag ikaw ay halimbawa taga Buraida, taga Riyad, o taga Abha, taga Hail, tapos pupunta ka ng Makkah para isagawa yung Umrah, habang nasa, habang ikaw ay manglalakbay, habang ikaw ay manglalakbay, maaari ka mag-iftar. At habang ikaw ay nag-umrah kasi tanghali, maaari ka rin mag-iftar. Ano po? Maliwanag? Allah alam. Pero kung kaya mag-ayuno, yan ay mas mainam sa iyo. Babalik kami sa sarili mo. Alam mo sa sarili mo kung kaya mo o hindi. Ikaw ang higit na nakakakilala sa iyong sarili kung kaya mo mag-ayuno o hindi. Allah alam. Farida watching from KSA. Wassalam. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Kay Charlie, salam alaykum rahmatullah barakatuh. Ito si Naiha. Assalamualaikum. ya Ustad. Ilang beses po ba dapat itamat yung Quran sa buwan ng Ramadan? Itamat mo kung kay kung ilan kaya mo. Kung kaya mo ng 30 times, mas maganda. Kada araw ikatam mo, tamat mo. Si Imam Shafi'i, 60 times niya nakakatam yung Quran. Imam Shafi'i. Ano po si Imam Shafi'i? Nakakatam niya sa umaga, sa maghapon, at sa gabi. Ang tanong, papaano? Pwede po yun. Halimbawa, Salatul Fajar. Uh, babasahin niya yung Salatul Fatiha. Tapos, sura, uh, yung ilang page ng Salatul Bakara. sa unang raka'a, pangalawang raka'a. After ng sala, magbabasa uli siya ng Suratul Baqarah hanggang mabasa yung Suratul Ali Imran tapos Salatul Duha babasahin niya yung Suratul Nisa Suratul Maida Suratul An'am at after Zuhur depende po yan sa kakayan ng tao kung kaya mong matapos ng Quran ng limang beses uh, sampung beses mas maganda ang mahalaga ikaw ay nagbabasa ng Quran kapag wala kang ginagawa pero kung may trabaho ka may abala ka insya Allah Pagkatapos ng trabaho, mabasahin mong banal na Quran sapagkat sa sapagkat ang gantimpala ng taong gumagawa ng kabutihan sa araw na Ramadan ay dinodoble ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang tanong sa ito, gigin gigin si gigin po Ustad. Yung zaka at sadaka ba ay isa lang? Jazakallahu khairan po. Magkaiba po yung zaka at sadaka. Ang zaka, ito ay obligasyon ng mga may yaman, yung mga may kaya. Obligasyon, kada taon, kinukuha. Yearly, isang beses lamang sa isang taon. Ang sadaka, kahit araw-araw magsadaka -araw ka, mayaman o mahirap maaaring makagawa ng sadaka. Yung sadaka, mula sa kayamanan, o kaya kahit anong pera na meron ka, o anumang halaga na meron ka, anumang kayamanan na meron ka, pwede, pwede matawag na sadaka. Yung pagngiti sa tao, sadaka. Okay? Ultimo yung pag pagtalik ng lalaki sa kanyang asawa ay matawag na sadaka. Anang Arasad, nasa Dubai siya, Alhamdulillah. Tanong ni Marfa Abdul. Assalamualaikum. Yung pegang po, ayun po yung pagligo sa unang araw ng Ramadan po. Na sinasabi kapag naligo po sa gabing ito ay matatanggap ang kapasin. Hindi po, walang ganyan sa Islam. Bida po yan. Ang pagligo, sun na siya kapag ang niyat mo ay maglinis ka. Kahit araw-araw kang maligo, kapag may niyat ka na maging malinis ka, mainam po yan. At maging wajib ang pagligo sa iba. Halimbawa, kapag ikaw ay junub, maligo ka, tapos, after, uh, yung pagpapaligo sa patay, wajib. May mga sandali po na wajib yung pagligo at may mga oras na sunna. Pwede po ba mag-isa pagkat ako sa work? Pwede magsala ng tahajud kapag ikaw ay nag-iisa. Tay, tay, mashallah. Ah, yung pegang ay is maranaw po yan. Pakisabi po sa mga kapatiran natin na naniniwala sa pegang na yan, yan po ay bid'ah. Tayib. Pegang o pigang, hindi ko alam wa salaam warahmatullahi wabarakatuh kay Ania. First, fasting po Ustad tawag sa maging danon pegang ah, wala pong ganyan sa Islam. Salam aleikum Ustad kay Mian Villa Flor. Itatanong ko lang po kung ilang beses ang pagsujud sa tarawih? Pagsujud sa tarawih, depende po sa sa ka o sa tayo na binibilang mo. Mas maganda po magsalakay sa masjid or magtanong. Uh, magtanong mag, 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 sa imam kung ilang raka'a yung gagawin nila. Maaaring labing isang raka'a or 13 na raka'a. Depende po yan. Assalamualaikum kay Umu Shamir. Umu Samir, unding Pingay. Wa wabarakatuh wa barakatuh. Wa alaikum Ustad, yung di po makatulog sa hanggang sala, sa fajar. So, na lang po. Same lang, timpo ba siya ng tahajud? Opo, wala pong pagkakaiba yun. InshaAllah importante magsala, magsala sa gabi. Yan pinakamainam sa, sa gabi ng Ramadan at hindi gabi ng Ramadan. Kay 'alim na lamal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pegang narinig ko po sa mga Magindanon o oh, so baka salitang Magindanon. Na meaning po is first day. Ah yun din tungkol din sa pegang. Basta 'yung pegang po, yan po ay bida. May nagsabi rito si Naim Amiril. Question ko po, Sheikh, alin po sa dalawa ang sahih? Kala Sheikh Uthaymin. Al-Uthaymin. Hindi po Uthaymin yan. Al-Uthaymin. Tariq al-Sala sa umulay sabi sahih. Wala makbul. Ayan po yung tama kung ano sinabi ni Sheikh Muhammad ibn Uthaymin. Dahil yan po yung jamhur al-ulama. Ul at yan, yan, po yung paniniwala ng mga sahaba. Radiyallahu anhum. Yung mga salafus salih. At tabi-tabi'in. Yan po yung paniniwala. Kaya uh, hindi po tanggap. Ang mainam ay mag magsala tapos mag-ayuno wala alam Tanong lang po kung sa sujud ay sasabihin ang Subhana Rabbiyal Ala paano po yung sinasabing magdua sa sujud Kapag ikaw ay nakasujud, maaari ka magdua kahit anong dua Kahit anong dua maaari mong gawin ay maaari mong sabihin lahat ng dua mo after mong mabasa yung mabasa yung Subhana Rabbi al-A'la, Subhana Rabbi al-A'la, Subhana Rabbi al-A'la. Basahin mo kahit anong dua. Kung hindi mo kaya ng Arabic, Tagalog, basahin mo. Ano po? Tayyib. Assalamualaikum kay Nurhaya. Wa rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Isa po akong medtech students. Minsan po kasi kinukuha ng kami ng dugo, di po ba nakakasira? Hindi po nakakasira ng pag-aayuno yung pagkuha ng kakunting dugo. Ano po, hindi po nakakasira. Salamat alaikum si Ansari. Ano po ang hatol sa pagbabasa ng Quran? Hindi naman alam ang ibig sabihin isalin sa wika. Ang pagbabasa ng Quran, ikaw ay may reward na makukuha rito. Hindi mo maintindihan o maintindihan mo kapag ang pagbabasa mo ay tadabur, ikhlas. No, ikaw ay makakuha ng reward sa bawat letra sabi ni Propeta, ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah, sino man yang magbasa niya ng isang letra lamang, isang letra sa banal na Quran, meron siyang sampung kabutihan na makukuha." Hindi niya sinasabi yung alif lam mim is word, hindi po. Yung alif ay word, sampo, lam word, sampo, mim word. Ito ay subalit 30 kabutihan ang makukuha mo. Kaya pag babasahin mo yung Quran, ikaw ay may reward na makukuha. Napakalaking gantimpala ang ang uh, napapaloob para sa iyo. Ang rakaan ng tahajjud, pwede ka magsala ng 11, 9, depende sa iyo kung ilan yung kaya mo. Pero mainam magsala ka ng 11 bilang pagsunod sa hadith ni Propeta Muhammad SAW si Jamila Komadov, mashallah, nagtatanong tungkol sa Salatul Duha. Ang Salatul Duha po, ito'y sala, Salatul Awabin. Ito yung sala ng mga taong nagbabalik loob palagi kay Allah. At ang oras nito after sumikat, after ng syuruk, no? sumikat yung araw, yung, sun, yung pagsikat ng araw, after sumikat ng araw, ng 15 minutes, magbilang ka, 15 minutes, maaari ka na magsara ng Salatul Duha. Ang bilang niya, dalawa, apat, anim, hanggang walo. Mag, yun yung sala ng salatod duha. Yung, masala hindi pa uma, yung, yung zakatul fitir kagad, tinatawag ng ating kapatid. Yung zakatul fitir po, uh, insya tatalakayin natin sa ibang araw. Biid nila, biid nila. Tayib. Gawa ng video pagkatapos bago magliko sa buwan ng Ramadan. Walaykum Wa salam, rahmatullah, barakatuh, amin, ya Mark Anthony Masya amin Tanong ko lang po, kahit hindi po pera ang ibigay mo, sadaka pa Opo, kahit hindi pera, basta kabutihan ang ibibigay mo, matatawag yan na sadaka Kahit hindi pera Walang udo, anong udo? Baka wodo, kasi magregla ako Okay lang kahit walang udo Hindi ko ma... Hindi ko maintindihan yung tanong Uh, may tanong dito si Alinor. Meron daw siyang napulot na pera o ginto sa isang lugar. Ano daw yung gagawin dito? Kapag, kapatid, kapag yung pera o yung ginto is malaking halaga, mahal, kumbaga mahalaga yan, at napakamahal. Halimbawa, yung pera na hundred ka, 100,000, 50,000, ang gagawin mo, ibibigay mo yan sa kinaukulan. At i-announce mo, sasabihin mo sa mga tao, may pera ganito, ililibot mo yan, ipagsisigawan mo i-announce mo. May pera ako na ganito, ganyan. Pero, uh, kung wala kang tiwala sa kinaukulan, maaaring ikaw na mismo mag-announce. Ang mahalaga, i-announce mo sa lugar. May ganitong pera, napulot ako. sa oh, sasabihin mo sa kanila. Tapos, kapag walang kumuha, mag-aantay ka isang taon yan. Kapag walang kumuha sa loob ng isang taon, sa'yo na yung pera na yan. Kondisyon, kailangan ipaalam mo sa mga tao sa isang lugar. Hindi yung itatago mo. Kapag tinago mo, mali po yun. No? Allah alam. Kay Leia Brioso Villamor. Wa alaykum salam wa rahmatullah. First Ramadan niya raw. Tulungan naman tayo ni Allah nung no isagawa ang buwan ng Ramadan. Mubarak sa iyo kapatid na muslima. Assalamualaikum, alaykum ustad. Tanong ko po anong exactly oras ang salat duha? Nasagot na natin kanina yung salat duha. para na ulit na yung mga tanong. Sabi rito ni Mian Villamor, ipapaanda magbasa ng Quran, hindi marunong magbasa. Ang gagawin, mag-aral po. Ayan, kailangan mag-aral sa lahat. Ismail Zain, Ustad, pwede po ba mag-ayuno o fasting ang isang buntis? Wa, wa rahmatullah. Ang buntis, ang origin, siya ay nagpa-fasting. Yan, ang yan ang batas. Kasi yan yung sinabi ni Allah, inyong hukom, siya ay papasok sa mga tao na pag-utusan. Ngunit kapag ang kanyang pagbubuntis ay makaka-epek, makakasira sa kalusugan niya ng babae o kalusug, kalusugan ng bata, maaari po siyang hindi mag-ayuno. Sana po maliwanag ang ating kasagutan. Allah alam. Fatima ko wa alaykum salam, wa rahmatullahi wa barakatuh, nanonood sa damam. Isa Abdullah, Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay lang po ba nagwiwiter kami kasi sabay-sabay? Hindi ko magets nagwiwiter kami kasi sabay-sabay. Hindi ko magets yung katanungan mo kapatid. Maalesh. Okay lang po ba kahit walang tulog pag magsasagawa ng tahajud? Okay lang po. Walang problema kapatid na Ansari. Ito, last question na nabasa natin. Si Jam Jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron po ba kayo alam na pwede po akong mag-aral ng Quran? Pwede mag-aral ng Quran? May mga grupo sa Facebook Tagalog na online, no? Online. Na nag-aaral ng pagbabasa ng Banal ng Quran. So, wala na katanungan. Maalish. Alhamdulillah. Ganito na lamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.